Miss Anne Miranda at ni Ash Bagwis. Para sa espesyal na kahilingan ng St. Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, pamilya ni na Lenin at Evelyn Malang, pamilya ni na Eduardo Giros, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Maribel Mandela, Rufina Bondok, Raquel Cruz, Pres Salazar, Jose Anton Gintu. Para sa mabilis na kagalingan at kaligtasan ni na Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Nilo Udan, Cecilia Kiambao, Austin Cunan, Honorio Pangan Sr., Lina Caballero, Lena Tutco. Para sa gabay at proteksyon ng banal na espiritu sa pamilya ni na Ani Razon, pamilya ni na Antonio at Josefina Guevara. At para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ni na Norma, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagason, Fernando Santos, Alvin Pineda, Josefina Santiago, Perla Dizon, June Obare, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. At gayon din para sa kaligtasan ng bawat isa sa atin laban sa COVID-19. Para sa mabilis na kagalingan ng mga kapatid nating dinapuan ng pandemyang ito, para sa kapayapaan ng mga kaluluwa ng mga kapatid nating yumao dahil sa COVID-19, at para sa kaligtasan ng ating mga kapatid na frontliners.
Ako ang tinapay ng buhay, wika ng Panginoon. Ang lumalapit sa akin ay di magugutom, at ang sumasampalataya sa akin ay hindi mauuhaw kailanman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Magandang hapon sa atin lahat. Pinagtipon-tipon tayo muli ng Panginoon upang sumama sa sakripisyo ni Jesus na pagsasamba sa Ama natin sa langit. Aminin natin na marami pa tayong pagkukulang at kasalanan. Pagsisihan natin ito at tanggapin natin ang awa at pagpapatawad ng Panginoon. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kaawaan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. Patnubayan tayo sa buhay niyang walang hanggan. Amen. Purihin natin at pasalamatan ang Panginoon Diyos. Manalangin tayo. O makapangyarihan Diyos, Ikaw ay buong giliw naming tinatawag na Ama. Pangalagaan mo ang aming buhay at kabuhayan nang makapaglingkod kami sa iyo ng buong katapatan. Loobin mong mabuhay kami bilang mga anak mo sa isip at damdamin upang matamo namin ang pamanang walang hanggan sa langit. Alang-alang kay Jesucristo ang anak mo, Panginoon namin, nabubuhay, naghahari kasama mo at ang banal na Espiritu, magpasawalang hanggan. Amen. Maupo tayo mga kapatid. Maski na si Elias na propeta,
pagod na pagod siya. Wala na siyang ganang ipagpatuloy ang kanyang misyon. Ngunit sabi ng Diyos, kumain ka. At binigyan siya ng Diyos ng lakas upang matupad niya muli ang kanyang tungkulin. Pakinggan natin ang reading natin tungkol kay Elias. Pagbasa mula sa unang aklat ng mga hari. Noong mga araw na iyon, si Elias ay mag-isang pumunta sa ilang. Pagkatapos ng maghapong paglalakad, ay naupo siya sa lilim ng isang puno ng retama at nanalangin ng ganito, Panginoon, kunin na po ninyo ako. Ako po'y hirap na. Nais ko na pong mamatay. Pagkatapos, nahiga siya at nakatulog. Ngunit dumating ang isang anghel. Kinalabit siya at ang sabi, Gising na at kumain ka. Nang siya'y lumingon, nakita niya sa may ulunan ang isang tinapay na niluto sa ibabaw ng mainit na bato at tubig sa isang sisidlan. Kumain nga siya at uminom. Pagkatapos ay nahiga uli. Ngunit bumalik ang anghel ng Panginoon. Kinalabit siya uli at sinabi, Bumangon ka at kumain. Napakahaba pa ang lalakarin mo. Kumain nga siya uli at uminom at siya'y lumakas. Sa tulong ng pagkaing yon, naglakbay siyang 40 araw at 40 gabi hanggang sa Horeb, ang bundok ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan na ating itugon, magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Panginooy aking laging pupurihin. Sa pasasalamat, di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa. Kayong naaapi, makinig, matuwa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Ang pagkadakila niya ay ihayag at ang ngalan niya'y purihin ng lahat. Ang aking dalangi dininig ng Diyos na wala sa akin ang lahat kong takot. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Anghel yaong bantay sa may takot sa Diyos. Sa mga panganib, sila'y kinukupkop. Ang galing ng puon, hanaping masikap. Yaong nagtiwala sa Kanya't naligtas, ay maituturing na taong mapalad. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Sa ikalawang pagbasa, pinapaalala ni San Pablo sa atin kung paano dapat tayo mamuhay bilang mga disipulo ni Jesus. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid,
Huwag ninyong dulutan ng pighati ang Espiritu Santo, sapagkat ang tatak ng Diyos sa inyo ang katibayan ng inyong katubusan pagdating ng takdang araw. Alisin na ninyo ang lahat ng sama ng loob, galit at poot. Huwag na kayong mambubulyaw, manlalait at mananakit ng damdamin ng kapwa. Sa halip, maging mabait kayo at maaawain sa isa't isa, at magpatawaran tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo. Yamang kayo'y mga anak na minamahal ng Diyos, tularan ninyo siya. Mamuhay kayong puspos ng pag-ibig tulad ni Kristo. Dahil sa pag-ibig sa atin, inihandog niya ang kanyang buhay bilang mahalimuyak na hain sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po tayo. Tayo pong lahat, pagkaing dulot ay buhay, si Jesus na poong mahal. Buhay natin siya'y kailanman. Cleanse our hearts. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pakinggan natin ang mabuting balita ng Panginoong Hesus ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Ang mga Hudiyo nga ay nagbulong-bulungan tungkol kay Jesus sapagkat sinabi niya, "Ako ang tinapay na bumabang galing sa langit." Kanilang sinabi, hindi ba ito si Jesus na anak ni Jose na nakikilala natin ang kanyang ama at ina? Paano nga sinasabi niya, ako ay bumabang galing sa langit? Sumagot si Jesus sa kanila at sinabi niya, huwag kayong magbulong-bulungan. Walang taong makalapit sa akin, maliban ng Ama ang magsusugo sa akin at sa kanya'y sa kanya'y magdala sa akin at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang sumasampalataya ay may buhay na walang hanggan. Ako ang buhay ng kabuhayan. Nagsikain ang inyong mga ninuno ng mana sa ilang, ngunit sila ay namatay rin. Ito ngayon ang tinapay na bumababang galing sa langit upang ang taong makakain nito ay huwag nang mamamatay. Ako ang tinapay ng buhay na bumabang galing sa langit. Ang sinuman ay ang kumain ng tinapay na ito, siya'y mabubuhay magpakailanman. Oo, at ang tinapay na aking ibibigay ay ang aking laman na ikabubuhay ng sanlibutan. Ang mga Hudiyo ay nagtatalo at nagsasabi, paano may papakain sa atin ng taong ito ang kanyang laman? Sabi nga sa kanila ni Jesus, katotohanang sinasabi ko sa inyo,
maliban ng inyong kainin ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya ay aking ibabangon sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain, ang aking dugo ay tunay na inumin. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay mananahan sa akin at ako sa kanya. Kung paano sinugo ako ng amang buhay at ako'y nabubuhay dahil sa Ama, gayon din ang kumakain sa akin ay siya'y mabubuhay dahil sa akin. Ito ang tinapay na bumabang galing sa langit, hindi gaya ng mga magulang nyo na nagsikain ng manna sa ilang at namatay naman sila. Ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman. Sinabi ni Jesus ang mga bagay na ito sa sinagoga samantalang siya'y nagtuturo sa Capernaum. Ito ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Mga kapatid, kayo nandito ngayon, siguro masarap ang pagkain nyo kaninang tanghalian, ano? Ha? Busog ba kayo? Ba't hindi lang kabusugan? Kailangan na kumain tayo ng tama, hindi ba? We have to have a balanced diet. At isa pa, pinapaalala ni Jesus sa atin na hindi lamang pagkain na magsuporta ng ating katawan ang dapat nating hanapin at kainin. Sapagkat katulad ng mga Hudyo, ay masaya sila nung pinakain sila ni Jesus ng tinapay at isda at the beginning of chapter 6. Inumpisan natin ang chapter na ito 3 Sundays ago. Naisingit ito, chapter 6 of the Gospel of St. John sa series nitong taon. At mabuti naman sapagkat ito ang isa sa pinaka-importanteng kapitulo sa Biblia. Masaya ang mga Hudyo. Nung pinakain sila ni Jesus, 5,000 kalalakihan daw. Ilang pirasong isda lamang at ilang pirasong tinapay lamang ang kanilang dala. Ay natuwa sila. Gusto na nilang gawin si Jesus na mamumuno sa kanila upang malibre na sila sa pagkain. Sabi ni Jesus, huwag lamang yung pagkain ng iyong sikmura ang pagsikapan nyo. Higit sa lahat, yung pagkain na hindi matutunaw, hindi mapapanis, pagkain na magsusuporta sa iyo ng totoong buhay na walang hanggan. Sumagot ang mga Hudyo, bigyan mo kami ng pagkain na yan. Ngunit nung nalaman nila kung anong inaalok ni Jesus sa kanila, ay medyo nagbago na ang isip nila, hindi ba? Sinabi ni Jesus, ako nga yung tinapay na bumaba galing sa langit. Ang kakain sa aking laman at iinom ng aking dugo ay mabuhay magpakailanman at ibabangon ko siya sa huling araw. Mga kapatid, ito ang ating pananampalataya bilang Katoliko, hindi ba? Ito ang dahilan kung bakit nagsisimba tayo at nangungumunyon upang itong tinapay na galing sa langit, walang iba kundi ang laman at dugo ni Jesus. Siya ang magsusustento sa atin, hindi lamang para sa buhay dito sa mundo, kundi sa kalooban natin, sa kaluluwa natin, at ang buhay na ito ay walang hanggan. Do you believe that? We take this seriously. This is why we receive communion. Because we believe. Sumasampalataya tayo ng kinakain natin sa communion ay walang iba kundi si Jesus. Yan ang sinabi niya.
ang mga Hudyo. Hindi nila matanggap ito. Sino ka ba naman? Anak ka lang ni Jose at Maria. Tiga Nazaret ka lang. Paano mong sasabihin, galing ka sa langit? At ngayon, gusto mo na kainin namin ang iyong laman at inumin namin ang iyong dugo? Ito ang challenge sa atin. Naniniwala ba tayo kay Jesus? May pananampalataya ba tayo kay Jesus? Tinatanggap natin ba siya bilang sustento ng ating buhay? Kung minsan, we take even the Eucharist for granted. At marami nang hindi naniniwala. Ritual lang yan. Ba't malinaw, di ba? Basahin nyo ang chapter 6 of St. John. Basahin nyo, if there's no if and but. Jesus is very clear, hindi ba? That we eat Him so that He will live in us and we will live in Him. Ito ang ibig sabihin ng ating pagsisimba. Nitong nakarang taon, ang karamihan sa atin ay hindi na nakapagkomunyon, hindi ba? Maybe this may be good opportunity for us to appreciate ang ibig sabihin ng ating pagsisimba linggo-linggo at ating pangungumunyon. Find time to be quiet after Holy Communion. Find time to pray, to enjoy Jesus whom we receive in Holy Communion. There's this beautiful prayer from St. Thomas Aquinas na dinadasal ko madalas sa communion. Usually I share it with the congregation in English. I found, nakita ko ang Tagalog na translation ng Anima Christi. Pakinggan nyo. Pag nangumunyan tayo, maybe we can pray this, ha? Kaluluwa ni Kristo, gawin mo akong banal. Katawan ni Kristo, iligtas mo ako. Dugo ni Kristo, pasiglahin mo ako. Tubig na mula sa gilid ni Kristo, hugasan mo ako. Pasyon ni Kristo, palakasin mo ako. O mabuting Jesus, dinggin mo ako. Sa loob ng iyong mga sugat, ikubli mo ako. Huwag mo hayaang mawalay ako sa piling mo. Ipagtanggol mo ako mula sa kalaban, sa oras ng aking kamatayan. Tawagin mo ako at anyayahan mo akong pumunta sa iyo upang mapapurihan kitang kasama ng mga banal mo magpasawalang hanggan. Find time to be quiet when you receive Holy Communion. Enjoy the coming of Jesus to take possession of you so that He will live in you. My dear brothers and sisters, this is what our Christian life is all about. St. Paul, sa sulat niya sa mga Galatians, sabi niya, it is no longer I that live, it is Jesus who lives in me. Ako'y napako sa krus, nakasama ni Kristo, at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. That is the view of the Bible about what our Christian life is all about. Si Kristo na ang nabubuhay sa akin, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya na ito'y anak ng Diyos na sa akin umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. That is the heart of our Christian life. And this is what we celebrate when we receive Holy Communion. Mabuti nga't kayo na nandito ngayon ay nakarating pa kayo and we receive Holy Communion together. Kung hindi tayo makadarating dito sa misa sa linggo, make an act of spiritual communion.
And as soon as we can, we come and receive Jesus, the bread of eternal life, na ikabubuhay ng mundo, hindi lamang ikabubuhay ng ating laman, ng ating katawan, kundi ikabubuhay ng tunay nating pagkatao. Our true human life is sharing in the life of God through Jesus, whom we receive in Holy Communion. Amen. Let us renew. Tumayo tayo. Baguhin natin ang ating pananampalataya sa Diyos, kay Jesus, sa banal na Espiritu. Kailangan natin ang pananampalataya nitong krisis ng pandemya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw, nabuhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulang paririto, at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapatid, dahil sa pagmamalasakit ng Diyos, ang pinakamahalagang handog niya sa atin ay walang iba, kung hindi ang kanyang anak, upang maging kasama natin sa ating paglalakbay sa buhay. Ingatan natin at palakasin natin ang ating pananampalataya sa Kanya. At ipanalangin natin ang ating sarili, ang isa't isa, lalong-lalo na yung mga naghihirap. Anong tugon natin sa bawat panalangin? Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para kay Papa Francisco na aming obispo, mga pari at diakono, magsilbing bukal at tururok nawa ng kanilang buhay ang Eukaristiya upang makasumpong sila ng lakas at inspirasyon para sa kanilang ministeryo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga pinuno ng aming pamahalaan, matupad nawa nila ang kanilang sinumpaang tungkulin. Maging daan nawa ito tungkol sa ikabubuti ng lahat. Manalangin tayo. Panginoon. Para sa sambayan ng Kristiyano, maging malinaw at epektibong tanda nawa tayo ng paghahari ng Diyos upang mapukaw ang mga hindi sumasampalataya at nagdududa sa pamamagitan ng ating banal na pamumuhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga may matinding pinagdaraanan sa buhay, makadama nawa sila ng paghilom at pag-asa kay Jesus, ang tinapay ng buhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo ang iyong bayan. Para sa mga yumao, makatagpo nawa sila ng kagalakan at kapayapaang walang hanggan sa piling ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon. Sa ilang sandaling katahimikan, itaas natin sa Diyos ang ating personal na kahilingan. Pagdasal natin yung mga may sakit, yung mga matatanda at mahihina, ating mga doktor at nurses, ang ating namumuno sa atin nitong krisis. Sana manatili tayong malusog sa katawan at sa kaluluwa. Pagdasal natin yung mga namatay na. Sana tanggapin na sila ng Diyos sa Kanyang kaharian. Panginoong Diyos, salamat sa iyong patuloy na pagiging kasama namin sa kabila ng aming mga pagkukulang
at di pagiging tapat. May pahayag nawa na ang aming tapat na pagkakilala sa iyong pagmamahal sa amin sa pamamagitan ng kabaitan sa isa't isa, habag at pagpapatawad, katulad ng itinuro sa amin ng anak mo, si Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Pagpatuloy natin ang banal na misa. Because of your goodness, we have displayed fruit of the earth and virgin may we come to share in the divinity of himself. Wash me. Tumayo tayo mga kapatid at manalangin na sana ang sakripisyong inaalay natin kasama ni Kristo ay maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa inyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Naway maging karapat dapat sa iyo, Ama, ang mga alay ng iyong mga anak na nandito ngayon. Hinihiling namin ng sakramentong ito ay makatulong sa aming pagiging banal sa wika at sa gawa, alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat at matuwid, angkop at nakagagaling, na magpasalamat at magpuri kami lagi sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, sa pamamagitan ni Jesucristo ang aming Panginoon, dahilan na iyong pananatili at pagtataguyod sa sanlibutan. Sa gitna ng mga salungatan at hidwaan, batid namin ikaw ang nagbabaling sa aming diwa patungo sa kapayapaan. Pinagbabago ng iyong Espiritu ang aming mga puso, pinagkakasundo ang nag-aalitan, pinabubuklod ang nakakawalay at nagkakasama ang lahat ng lipi sa landas ng kapayapaan. Dahil dito, dapat walang humpay ang aming alay sa iyo ng papuri at pasasalamat. Nakikisa kami sa mga anghel sa kalangitan
sa kanilang walang hanggang pagpuri sa iyong kaluwalhatian. Pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon. Sana. Umpisa natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo na sa diwa ng Eucharistia. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ng anak mo na naparirito sa ngalan mo. Siyang salitang nagbibihay sa amin ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming makasalanan. Siya ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan, ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay sa krus upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya nga pinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na para sa amin ay nakamit ni Kristo. Marapatan mo sanang basbasan ng aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang atas ng iyong anak. Nung hapunan bago siya namatay para sa amin, kumuha si Jesus ng tinapay. Nagpasalamat sa iyo, O Amang Banal, at nagpuri. Hinati niya ang tinapay. Ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad at winika niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Nang matapos na ang hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at winika niya, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggan tipan. Aking dugo na para sa inyo at para sa marami ay bubuhos sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Mga kapatid, tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Cristo, siya'y dumating. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin dito ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin.
ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't isinasamo namin sa iyo, O Amang Banal, na tanggapin mo kami kasama ni Kristo ang anak mo. Punuin mo kami ng kanyang Espiritu sa aming pakikibahagi sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papag-isahin nawa kami ng Espiritu kasama ng aming Santo Papa ni San Francisco, ang aming Obispo, ang lahat ng mga naglilingkod sa bayan mong banal at ang buong bayan mong Ama. Marapatin mo ng iyong simbahan ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa harap ng iyong anak, kaisa ng mahal na Birhen Maria, kasama si San Jose at lahat ng mga banal, sa bagong San Sinukob na nagtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipunin mo ang lahat ng lahi, wika at kalinangan upang makibahagi ang lahat sa salusalong walang hanggan kasama ni Hesu Kristo, aming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Mga kapatid, sumama tayo sa panalangin na itinuro ni Jesus sa atin, sa Ama natin sa langit. Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, makasangit ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo po ng aming kakanin sa araw-araw. Nawarin mo kami sa aming makasala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama, pagkaluban mo kami ng kapayapaan sa aming kapanahunan, upang sa tulong ng iyong awa ay lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalig, samantalang hinihintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Hesu Kristo.
sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Hesus, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ipagkakaloob ko sa inyo ang aking kapayapaan. Huwag mo sanang isaalang-alang ang aming pagkakasala, kundi ang pananampalataya ng bayan mong banal. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa, ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan nawa ni Kristo ay sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang kapayapaan na natanggap natin kay Kristo. Peace be with you. Ito lang. Tatayo naman ako. Panginoong Jesus, anak ng Diyos, iligtas mo ako pakundangan sa iyong kamalmahalang katawan at dugo sa lahat ng aking mga kasalanan at sa madlang masasama. Lubin mo sana na lagi kaming masunod sa iyong utos at huwag mo kaming ipahintulot na mahiwalay sa iyo kailanman. Ang pagtanggap namin ng iyong katawan at dugo, O Panginoong Hesus, ay huwag sana magdulot sa amin ng kaparusahan. Sa halip, alang-alang sa iyong awa, pakinabangan sana ng aming kaluluwa at katawan. Narito si Jesus, Kordero ng Diyos, na nag-alay ng kanyang buhay para sa ating ikaliligtas. Mapapalad tayong inanyayahan niyang tumanggap sa kanya ngayon. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ni Kristo. Sana tayo ay ingatan hanggang sa buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo.
Kung, kung gusto nila, mahirapan ko. Sige, yung iba, sige, pakitin mo sila dito. Oh
tinapay na aking ibibigay ay ang aking laman sa ikabubuhay ng daigdig. Wika ng Panginoon. Manalangin tayo. O Ama namin sa langit, sa bisa ng sakramentong aming tinanggap, naway mamugad sa aming mga puso ang diwa ng tunay na pagmamahalan at pagtutulungan, gaya ng nararapat sa mga magkakapatid, alang-alang kay Kristo naming Panginoon. Amen. Magsiluhod po tayo para sa Oratio Imperata. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo na upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naaatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod, at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukhawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang anak ng Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulong kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, mapagmagaling ng may sakit, San Rafael Arcangel, San Jose, San Roque, San Judas Tadeo, San Lorenzo Ruiz, Santo Cristo del Perdon. Magsitayo po tayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Pagpalain tayo palagi ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ipagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos. Good evening.